Hi everyone! Ako po si Teacher Rodette at ngayon ay tuturuan ko po kayo kung papaano mag-download ng digitized learning materials sa LRMDS Paranaque. Tama po, ito po ay para sa mga mag-aaral sa Paranaque. So, para po sa mga magulang na nais nila ay mag-digitize instead of printed materials, maaari po ninyong i-download ang modules ng mga bata dito sa portal na ito. So, i-click lamang po natin ang link na ibinigay ni teacher sa inyo. At kapag na-click na ang link, ay i-direct na po kayo nito dito sa ating portal. So, yan. Paranaque Learning Resource Portal. Dito po sa portal, makikita natin ang modules. Yan. Modules po. English, Filipino, Science, Mathematics, Araling Panlipunan, Edukasyon sa Pagpapakatao, EPP, TLE, MTB, MAPE, Kindergarten, TVL, Senior High School. So, yan po yung mga modules natin. Meron din po tayong ditong mga localized big books. Ayan. Yan po ay maaaring basahin ng ating mga kids. So, yan. And, meron din ditong LR developed worksheets for grade 6 and grade 7. So, balik po tayo sa modules. Sabi po dito, register using your division email account, depedparanaquecity.com to download the modules. So, tayo po or ang ating pong mga anak ay binigyan ng mga kanya-kanyang email address. Yun po yung gagamitin natin sa pagda-download ng mga modules ng ating mga anak. So, i-click po natin Kindergarten. Ayan. So, SDO Paranaque LR Portal Module Download Registration. So, ilagay lang po dito ang pangalan. Ako, lalagay ko yung pangalan ko. So, sa inyo po, maaari nyo ilagay yung pangalan ng inyong mga anak. School. San Valley Elementary School. And email address. Ang ilalagay po ninyo dito ay email address, yung division email ng inyong mga anak. So, ako ilalagay ko ang aking division email. Yan. And then, click submit. So, yan. Submit natin. Pag na-submit na, makakakita po kayo ulit dito ng isa pang link. Sabi dito, click this link. So, i-click po natin ulit. Pag na-click na po natin, ay makikita na po natin yung drive kung saan nakasave yung Kinder modules. So, sa loob ng drive, meron po tayong activities only, teachers learning plan, TOBE modules, parents learning plan, and PDF modules. So, unahin muna po natin yung activities only. So, dito sa activities only, so, ito lang po yung mga activities na pwede po ninyong i-print or i-download para po sa inyong mga anak. So, yan. Meron po tayong 10 files dito para sa week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, week 7, week 8, week 9, week 10. So, sa isang quarter po, meron po tayong 10 weeks sa isang quarter. So, i-back muna po natin. So, dito po sa week 1, halimbawa, gusto nyo i-download to. Yan. Meron siyang 14 na pages. 14 pages po yan. Yan. So, maaari po ninyo i-download. So, ito po, meron dito, tampok na kwento ang tala-arawan ni Totoy. So, maaari nyong basahin yung localized big books natin na nasa portal din.
So, yan. Mga po na umungkahi ng magulang. So, ito po, feedback. Yan, sagutan ninyo. Yan. Pwede nyo siyang i-download dito. Ayan, sa gilid. I-click nyo lang yung download and then automatic naman na siya mapupunta sa inyong computer. So, iba ko lamang po ito. Ayan. So, again, week 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 po yung laman ng isang folder na ito. Balikan natin. So, meron din ditong Parents Learning Plan. Maaari nyo din po itong i-download. Quarter 1, 2, 3, 4. So, 4 quarters. Sa isang quarter, meron tayong 10 weeks. Kaya, 10 din po ang laman na nandito sa loob ng folder na ito. Yan. And, dito na tayo sa PDF modules. Ito na po yung mga modules ng bata. So, again, meron tayo dito 4 na quarter, 4 na folder para sa 4 na quarter. 1, 2, 3, 4. So, dito muna tayo sa quarter 1. So, yan. Yan. Para sa week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, week 7, week 8, week 9, at week 10. So, yan. Check muna po natin yung week 1. So, sa ngayon po, nagbigay na kami ng modules, printed modules, 1 and 2. So, maaari na din po kayong mag-download nito, week 1 and 2. Ayan. Yan po yung laman ng ating folder. Para sa week 1, meron tayong 20 pages. 20 pages kung isa-isa po siguro ninyong ipiprint ito. Pero kung back-to-back siya, so magiging 10 pages na lang siya. So, nasa inyo na po yan. Yan. So, pwede nyo siyang i-download. Again, dito. Click natin yung download. Yan. Downloading na siya. Makikita natin dito sa baba, sa lower left, na nag-download na siya. Ayan. Pwede nyo i-click dito. Pwede nyo naman i-check din dito sa folder natin. So, nasa sa inyo po yun. So, ayan. Dito sa folder natin sa downloads. Ayaw, puno na yata ang laptop. Ayan. So, yan. All subject kinder quarter 1. So, yan. Open natin. Open. Bagal. So, yan. Habang nag-open siya dyan, mag-open siya. Ayun, nag-open na siya. Mabagal lang kasi puno na nga yung laptop. And at the same time, mabagal din yata ang aking internet. So, yan. Ayun. So, eto na po. Na-download ko na siya. And then, maaari ko na din siyang i-print galing dito. Ito sa taas, pwede nyo ding Control P sa inyong laptop or desktop. Press nyo yung Control and then P. Or pwede din dito sa taas. Ayan, sa taas. So, ganyan. Nalabas siya ng ganyan. Ayan. Sa akin po, nailagay ko na siya sa settings. Naiayos ko na po yung settings nito. Ngayon, kung lalabas po sa inyo as A3 pa rin, i-click nyo lang po ito. Kasi kanina, hindi siya nakaayos. So, sa akin, inayos ko na siya. Ganyan po siya kanina. Malaki.
100% kasi, naka 100%. Ang gagawin nyo, i-click nyo dito, fit to printable area. So, click nyo yung yan. Para buo na siya. Kasi kanina lampas yun. So, kung ibasta nyo lang ipiprint yun, masasayang lang po. So, ayan na siya. Diyan po yun kung galing yun sa folder ninyo. Ngayon, kung pupunta tayo doon sa drive, balikan natin yung drive. So, i-print natin. Click print. Ayan. Print. So, i-click po natin ulit dito, print. Ang lalabas po ay ganito pa rin. So, putol pa rin siya. Kasi nga, parang A3 po yata yung default nito. So, ang gagawin po natin, click More Settings. So, makikita nyo dyan, default, yung scale, naka-default po. Ang gagawin po natin, kagaya kanina, fit to printable area. So, click natin yan. O, ayan. So, pwede nyo na po siyang ma-print sa short. Short po ito, 8.5 by 11. So, ayan. Yan na po siya. Ayan. So, i-click nyo lang po ulit yung print para mag-print na siya ng tuluyan. Okay. So, yun po yung paraan kung paano mag-download ng modules sa ating learning portal. Kung meron po kayong mga questions, maaari niyo po akong i-PM through Facebook Messenger. Maraming salamat!